Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Ilang probinsya na ang napuntahan at natirhan ng mag-inang si Ross at si Aling Linda. Nakailang karelasyon na din kasi si Aling Linda. Ngunit walang naging matino sa mga lalaking ibinahay siya, kung kaya't laging humahantong sa hiwalayan. Nangako naman itong hindi na iibig pang muli at maging kontento na lang sa pagiging single mom. Subalit likas na habulin ito ng mga lalaki dahil sa edad na 36 ay parang dalaga rin lang ito kung pumorma. Hindi rin maitago ang angking kurbada ng kasiksehan na tila ba ipinaglihi sa gitara at sobrang perpekto ng katawan. Iyon nga lang, at laging minamala sa lalaki. Dahil ang laging nakakatagpo ay isang babaero. Kung hindi naman ay sugarol din, may nananakit at napakasiloso. 5 taon ring naging bakante ang buhay love life ng ina ni Ross na si Aling Linda. Edad 16 na siya noon at 1 taon na lang ay magtatapos na siya ng high school. Paglalako ng mga gulay ang trabaho nilang mag-ina. Isang pagkakataon na may naging suki sila na nasa kalagitnaan ang edad. Pero matikas pa rin naman ito. Mabait siya at laging inaabutan ng sobrang bayad ang dalagang ina. Siya si Ginoong Mario. Batay sa pananamit nito ay napakarespetado nitong tao. Malamang ay sa opisina ito nagtatrabaho o di kaya ay negosyante ito. Hindi nila alam, basta napaka-professional nitong manamit at magsalita. Sobrang napaka-formal din ng pananalita nito. Medyo may kalayuan din naman sa ugali ng mga dating karelasyon ng kanyang ina noon. Hiniling ni Ginoong Mario kay Ross na aakyat siya ng ligaw kay Aling Linda. Noong una ay tutol si Ross. Ganoon naman kasi ang mga naging lalaki noon ng kanyang ina. Sa panimula lang mabait. Kapag tumagal na, si Aling Linda na ang bumubuhay dito. Kaya ayaw na ni Ross na magkaroon pa ng panibagong sakit sa ulo ang ina. Hayaan mo lang akong suyuin kayo araw-araw, Ross. Patunayan ko sa iyong hindi ako kagaya ng iyong ama at ng iba pang lalaki na dumaan sa buhay ng iyong ina. At tanggap ko lahat ng kanyang nakaraan. Kaya sana pagbigyan mo ako. Hiling ng Ginoo sa dalagang si Ross. Sige anak, baka ito na rin ang huli at nahanap ko na nga ang totoong tao na nagmamahal sa akin. Pagmamakaawa rin ng ina nitong si Aling Linda. Ewan ko na lang sa iyo, Nay. Talaga bang wala ka ng kadala-dala? Hindi ka pa naumay sa mga pasakit na dulot sa iyo ng mga lalaking dumaan sa buhay mo? Naiiritang tanong ni Ross. Hindi na niya naisip na hindi lang nanay niya ang kanyang kaharap. Alam ko na natrauma ka na rin sa mga pinagdaanan ng iyong ina. Pero pangako, Ross, hindi niyo maranasan pang muli ang mga paghihirap na iyon. Bigyan niyo lang ako ng pagkakataon. Pakasalan ko kaagad ang iyong ina at ituturing kitang tunay na anak ko. Pangako iyon. Litaan niya ng lalaki. Dahil sa pagmamakaawa ay hinayaan niya itong makipaglapit sa ina. Hanggang sa tuluyan nang sinabi ng dalawa na tapos na silang ikasal sa West. Napabuntong hininga na lamang ang dalaga. Wala na siyang magagawa pa dahil desisyon iyon ng kanyang ina. Napahanga si Rose sa laki ng bahay ng Ginoo
nang iniuwi na sila nito. Hindi niya akalaing may kaya pala ito sa buhay. Hindi naman sobrang kalakihan ang bahay nito. Sakto lang din pero maganda at yari sa bato. Hindi kagaya ng boarding house nila ng kanyang ina na pinagtagpi-tagping mga lumang plywood. Magagalit pa ang may-ari kapag hindi ka agad nakapagbayad. Mag-isa lang ang Ginoo sa bahay na iyon. Ang kanyang 3 anak raw ay nasa ibang bansa na at wala nang pakialam sa kanya. Kaya nga sobrang saya ko nang dumating kayo sa buhay ko. May maging kasama na rin ako sa buhay. Mangiyak-ngiyak pang sabi nito. Naging magaan nga ang pakiramdam ni Rose sa kanyang stepfather. Ayaw nitong mapasobra sa trabaho ang kanyang ina. Simula rin nang magsama ang mga ito ay nasa bahay na lang si Aling Linda. Ayaw na ni Ginoong Mario na maglalako pa ito ng gulay dahil kayang-kaya naman niyang buhayin silang mag-ina. Ito na rin ang gumagastos ng pag-aaral ni Rose. Lagi pa silang ipinapasyal nito. Minsan ay hindi sumasama si Rose upang mabigyan ng privacy ang kanyang ina at ang stepfather. Kakagraduate lamang noon ni Rose sa high school nang sabihin ng kanyang stepfather na doon na sila manirahan sa probinsya. At ubili si Rose. Naisip niyang baka ganoon na namang muli ang mangyari. Baka gagawin na namang pantsimbag ang kanyang ina kapag nagtagal na naman sila sa probinsya. Nahulaan kaagad ni Ginoong Mario ang nasa utak ni Rose. Alam ko na yan, iha. Nagdududa kang baka maulit na naman ang nangyari sa iyong ina. Hayaan mo, Rose. Patutunayan ko sa iyong iba ako sa kanila. Uwi ka nito. Kaagad na nagligpit ang 3 ng kanilang mga gamit. 2 buwan lang din ang bakasyon doon ni Rose. Dahil papasok siyang kolehiyo. At walang kolehiyo sa probinsya na iyon. Kaya magbabakasyon na lang siya roon kapag weekend. Sakaling matuloy siya sa pag-aaral. Sakay sila sa lumang modelo ng auto. Nasa 6 na oras din yata ang kanilang biyahe. Medyo may kabagalan ang pagmamaneho ng stepfather ni Rose. Pagdating sa nasabing lugar ay napahanga si Rose sa laki ng asyenda na itinuro ng kanyang stepfather. Magkakalahating oras yata simula nang ituro nito ang boundary ng lupain na pamana nilang magkakapatid. Panggitna si Ginoong Mario at 5 sila ang maghahati-hati ng napakalawak na asyenda na iyon. Isa kayo sa mga tagapagmana ng mga parte ng aking lupain dito, Rose. Aampunin kita ng legal para maikarga kitang beneficiary ng aking pag-aari. Saad ng kanyang stepfather. Naku po, tay, huwag na po. Sapat na sa akin na tinuring mo rin akong parang anak mo. Tsaka sapat na rin po sa akin na pinag-aral niyo po ako. Makakapagtapos lang po ako ng kolehiyo, malaking bagay na po iyon sa akin. Masayang wika ni Rose. Hindi, Rose. Sa ayaw at sa gusto mo. Isa ka sa magiging heredera ko. Kasama ang magiging kapatid mo pa. Litanya ng Ginoo. Kapatid? Kunot noong tanong niya sa mga ito. Nagkatinginan lang ang kanyang ina at ang kanyang stepfather. Oo, anak. Buntis ako. Nakangising wika ng ina nito. Maging si Rose ay sobrang saya nang malaman na magkaroon na siya ng totoong kapatid. Pagdating sa lumang bahay na sakto lang din ang laki, ay tumigil roon ang sasakyan. Maganda sana dahil marami ang naggagandahan na mga bulaklak. Ang kaso ay marami na ring mga ligaw na damo roon. Tinubuan pa ng maraming kugon, kaya masukal ng tignan. Ang mga tuyong dahon ay sobrang kapal na rin at hindi nakita ang iyong paa kapag aapa ka roon.
Hayaan nyo at tatawagin ko mamaya si Tatang Suping at Nanang Sisa. Sila kasi ang mga inuutusan kong naglilinis tuwing dadalaw ako dito at titira ng ilang araw. Kwento nito habang papasok sila ng bahay. 5 taon na rin yata akong hindi nakadalaw rito. Dagdag pa nito. Mag-aalas 3 na iyon ng hapon nang dumating sila. Pagpasok sa loob ay nakabalot sa mga puting tela ang mga kagamitan sa loob. Gaya ng sofa, aparador at kung ano-ano pa. Tulong-tulong silang tatlo sa pagtanggal ng mga tela sa mga inaagaw ng mga kagamitan. Matapos maglinis ay umalis si Ginoong Mario para tawagin ang 2 matandang tagalinis ng paligid. Diretso na rin daw ito sa wet market para makabili ng sariwang isda na uulamin nilang magpamilya. Dahil malapit lang din naman. Ilang sandali ang nakalipas nang may mamataan ng isang matandang babae si Ross. Tansyan niya ay nasa edad 70 pataas na ito. Iyan na siguro yung matanda na maglilinis dito, Nay. Ang bilis, wika ni Ross. Asan? Tanong ng ina nito. Ayun o, sa ilalim ng malaking punong kahoy. Turo pa niya. Nagtaka ang ginang dahil mag-isa lang naman ito. Ay, baka may trabaho ang asawa, Nay. Ako na lang ang tutulong sa matanda. Kawawa naman kasi. Basta wag kang umalis dito, Nay, ha? Dito ka lang sa loob ng bahay. Napatango na lamang ang ina sa bili ng anak. Kaagad nilapitan ni Ross ang matanda. Tinawag niya ito ngunit hindi ito lumingon sa kanyang kinaroroonan. Nang muli niya itong tawagin ay lumingon ito at tinitigan siya ng masama. Hindi kayo dapat narito kung ayaw niyong malagay sa peligro ang inyong buhay. Litanya nito na may galit na galit pang titik. Po? Nagtatakang tanong ni Ross. Amin ang lugar na ito, kaya umalis na kayo. Galit ulit na wika nito at sa pagkakataong iyon ay nanlilisik na ang mga mata nito at nagiging katakot-takot ang itsura. Napaatras si Ross sabay sigaw ng nakakatakot na hiyaw. Saktong dumating ang sasakyan ng kanyang stepfather. Kaagad nitong binuksan ang sasakyan at tinakbo ang kinaroroonan ni Ross. Anong nangyari, anak? Takang tanong ng ama-amahan sabay yakap dito. Nasa likod niya ang 2 matandang mag-asawa. Yung matandang kinuha niyong maglinis, galit siya. Nakakatakot ang itsura niya. Umiiyak na wika nito. Sinong matanda? Pagtatakang tanong ni Ginoong Mario, sabay lingon sa 2 matandang kasama. Nagtaka si Ross nang makita ang mga kasamahan ng kanyang ama-amahan. Tingin ko, sir, may abwak na namang nagpakita sa anak niyo. Kwento ng matanda. Anong abwak? Nagtatakang tanong ni Ross. Biglang umihip ang napakalakas na hangin, kaya napatingala silang lahat. Biglang naalala ni Mario na buntis ang asawa, kaya kaagad silang tumakbo papasok ng bahay. Naabutan nila itong nag-aayos ng damit sa aparador. Nagtaka pa ito nang makita na tila nagkakarerahan sila papasok ng bahay. Tay, ano yung abwak? Hindi mapakali na tanong ulit ng dalaga. Ang matandang lalaki na ang sumagot dito. Sila ay isang uri ng aswang na nakakatakot. At unti-unti silang nagbalik sa lupang ito na dati ay pag-aari ng kanilang angkan. Nang halos abandonahin na ito ng iyong ama ay dito sila malimit nagtitipon-tipon para pagsaluhan ng kanilang mabibiktima. May 5 taon na rin kasing hindi nakauwi ang iyong ama rito. Maging ang mga kaanak niya at mga kapatid ay nasa ibang bansa na lahat.
Wala nang nagka-interes sa lugar na ito, kundi ang mga abwak lang. Mahabang litanya ng matanda. Anong ibig sabihin nun, Mario? Kunot noong tanong ni Aling Linda. Noon kasing panahon ng mga Kastila, lungga ito ng mga abwak na aswang. Sobrang abusado nila. Halos araw-araw may nawawalang bata at buntis. Kaya pinasok ito ng aking lolong Kastila, si Lolo Alvaro La Frontera. Isa siyang albularing hudlom laban sa mga banggiitang mga abwak na laging naghahasik ng lagim. Simula noon ay unti-unting nawala ang mga ganong uri ng nilalang, hanggang sa tuluyan nang naangkin ng aking lolo ang malahok na lupain na noon ay pag-aari ng mga abwak. Malaki rin naman ang pasasalamat ng mga kabisirang lugar dahil sa ginawa ng lolo ko. Muli kasing naging tahimik ang buong lugar. Mahabang kwento ni Ginoong Mario. Nagsimulang mabahala ang mag-ina. Paano kung madamay pala ang mga ito at nakapaikot na sa lugar? Wala silang laban dahil wala naman silang lahing may anting-anting na matapang na lumalaban sa mga ganoong uri ng nilalang. Hindi rin naman namana ni Ginoong Mario ang pagiging albularyo ng kanyang lolo. Huwag kayong mag-alala. Takot ang mga nilalang na iyon sa asin at bawang, lalo na sa buntot pagi. Huwag lang po kayong lumabas ng bahay, lalo na kapag gabi. Mas malakas sila. Kaya nilang maghukay at sa ilalim ng lupa dumaan. Kaya rin nilang lumipad na nasaan yung napakalaking ibon. Litanya ng matandang babae. Nabahala pa rin si Ross dahil sa nalaman. Kapag ganoon pala kadelikado ang lugar, hindi ligtas para sa kanyang ina na nagdadalang tao. Kaya ayaw niyang maiwan ito sa ganoong klase ng lugar sakali mang mag-aaral na siya ng kolehiyo. Mabilis na nilinis ng dalawang matanda ang lugar. At nilisan iyon matapos mabayaran. 6:00 pa lang din ay nakapaghapunan na silang mag-anak. Bala kasi nilang magpahinga ng maaga dahil pagod sila sa mahabang biyahe. Ngunit hindi pa sila nakapaglinis ng sarili para magpahinga ng biglang may dumapo sa kanilang bubong. Mabuti na lang din at maagang naisara ang lahat ng mga bintanang kristal na may harang na grills sa labas. Kasi may iilan ding paikot-ikot na tila ba naghahanap ng butas na malulusutan. Tay, sila na yata ang mga ito. Takot na wika ni Ross. Oo anak, subalit huwag kang mabahala. Matibay itong bahay, kaya hindi sila makapasok. Panigurado ng kanyang ama-amahan. May mga huni ng uwak na nakapaligid, kaya napabulong si Ginoong Mario. Mukhang marami ang abwak na aswang na nakapaligid sa atin. Bulong nito. Paano yan tay? Natatakot na ako. Halos maiyak ng wika ni Ross. Huwag kang matakot anak. Marami tayong pangontra kung may isa mang maligaw na makapasok sa loob dito. Nagiging agresibo lang ang mga iyan dahil naaamoy nila ang sanggol sa tiyan ng nanay mo. Litanya ng Ginoo. Mario, hindi mo naman sinabi na ganito ang lugar na ito. Hindi sana hindi na ako pumayag na sumama rito. Mamamatay ako sa sindak kapag gabi-gabing mayroon dito ng ganito. Reklamo ni Aling Linda. Sorry na mahal, dito naman kasi ako lumaki at maging ang aking mga anak. Wala namang ganito. Oo, alam ko ang kwento ng lupaing ito at ng mga abwak. Pero ilang dekada na ang nakaraan. Hindi ko inakalang ang dating kwento lang ng aming angkan ay babalik ngayong kasalukuyan. Paliwanag ni Mario. Bukas na bukas, babalik tayo sa lungsod, Mario. Oo, gusto ko ng probinsya pero hindi ganitong
wala tayong tulog sa buong gabi dahil magbabantay lang tayo at baka mapasok tayo ng mga aswang na yan. Reklamo ni Aling Linda. Oo, babalik tayo kaagad bukas sa bahay. Hindi tayo ligtas dito kung ganitong ginawa ng lunggaan ng mga abwak ang hasyendang ito na dati nilang baluarte. Sagot ni Mario. Siguro kailangan ko nang magpatawag ng pagpupulong-pulong para sa aming magkakapatid. Bago pa kami magkaproblema ay ibebenta na namin itong lugar. Wika pa ng Ginoo. Depende sa usapan niyong magkapatid, Mario. Sa inyo naman lahat ito kaya kailangan niyong mag-usap-usap. Wika ng Ginang. Nang mag-umaga na ay tsaka lang sila nakatulog ng mahimbing. Paisa-isa na rin kasing nawawala at umaalis ang mga nilalang. Hanggang sa tuluyan na ang mga itong lumisan. Subalit alam nila na babalik ang mga ito para maghintay ng pag-atake. Kaya muli nilang niligpit ang mga gamit. 11:00 at magtatanghali na nang nilisan nilang muli ang lugar. Nakahinga sila ng maluwag nang makakarating sila pabalik sa dating bahay. Hindi na nila muling inasampa ang tumira sa lugar na iyon. Oo nga at maganda sana dahil tahimik. Iyon nga lang ay resgo naman ang buhay sa mga nilalang na nakabantay sa lakay. Nagsisisi tuloy si Ginoong Mario kung bakit hindi niya inaral ang karunungan sa paggamit ng anting-anting noong buhay pa ang kanyang lolo at ama. Ang kaalaman kasi ng kanyang lolo ay naipasa sa ama niyang kamukhang kamukha ng kanyang lolo Alvaro. Iyon nga lang at pagdating sa kanilang henerasyon, walang may nagka-interes na aralin ang mga Latin at kung ano pang mga pagsasanay bilang isang albularyo o antingero. Kaya nagkaisa na lang silang lahat na ibenta ang lupaing iyon. Hanggang dito na lang po ang kwento ko mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Ingat mga walang jowa.